Gigising si Cindy ng yosi, titimpla ng kape. Upo, titingin sa malayo, magmuni-muni. Kailan ba darating ang sweldo? Ang tagal ko na dito, ilang taon na bang lumipas? Ganto pa rin ako, pero mas mahirap pag wala kang trabaho. Kaya tiis na lang, giginhawa naman ang pamilya ko. Magsusuot na